Hi guys! Welcome back again sa channel ko, and as you all know, we have a new hobby alert. Pinost ko to sa Eneri's Craft Delight page, and this is the unboxing vid na sinasabi ko. So I wanna try new skills, and gusto ko kasi sarap sa mata nitong produce na to. So eto na, pinadeliver via LBC, sinanitize ko na to. So mabilis ko lang naman siyang natanggap from Embroidery by Miran. So ayan. Ang price niya is $345 plus shipping fee. So, okay na rin naman to kasi halos kompleto na to para makapag-start ka ng isang embroidery project. So, sige, open na natin and let's see what's inside this box. So, ito na siya. Maganda naman yung packaging, maayos naman. So, natusok ko ng gunting yung box. Ayan. So, embroidery kit by Miran. And this is a winter peonies, size 4 inches. Then, floral siya and level niya is for beginner. Ayan. Sige. Open na natin ulit. Check what's inside. Nakaseal pa rin. So, ayan. Andito yung list kung ano yung mga specifications ng item. And then, nandito rin yung kanilang email address or kung saan mo sila ma-message via Facebook and Instagram. Okay? So, included dito yung mga instruction. Meron about the fishbone stitch. Then, ilang mga last reminders. And then, yung mga stitch guides, specifically dito sa project na to. And yung mga paano mag-trace sa cloth, how to trace. Then, yung complete how-to guides, yung patterns, color guides. Yan, nandyan yan sa mga papers na included. Open pa natin kasi naka-seal pa siya ng isa pa. Okay, so first item na nandito is yung pin cushion na color pink. Cute. And then, yung mga threads, DMC threads to. So, magandang klase to. And then, yung needle na kailangan. So, may 2 needles na. Meron ding tracing pen. So, ito, specifically siya para sa dark na cloth. Hindi mo siya pwedeng gamitin sa light colored. So, pag light colored, I think pencil or pen. At meron pang mga special pen para sa mga light colored. And then, nandito yung 4 inches na bamboo hoops. Iikutin mo yung screw para lumuwag siya. Then, tsaka mo ilalagay yung tela sa loob. Ayan siya. Okay? At ito yung kasama niyang tela. So, dark colored siya. Kasi yung flowers is light colored. And nandito na rin yung pinaka-pattern. Yan, ibabakat mo na lang siya. Kompleto naman yung information na nakalagay dito. Thank you, Embroidery by Miran. So, ayan lahat yung laman ng kit na napakita ko na sa inyo ngayon. Okay? Ito nga pala yung produce ko. Yan siya sa malapit. So, shinout out tayo ni Ma'am Miran sa kanyang page. Thank you so much. So, that's it for our unboxing vid. So, kung meron tayong next embroidery project, share ko yun sa page natin. And dito na rin sa YouTube. Okay? Maraming salamat for watching this. And don't forget to like and subscribe. Salamat sa inyo guys. To God be the glory. Bye-bye.